meron akong mga anak din sa set. So talagang pag-aalaga ako sa mga literal mga anak. May swimming pool ka, nasa tabi ka ng dagat, may jet ski ka pa. Tapos ito pa mga kasama mo, di rock and roll, di ba? So... Bukod sa solid na yung pamilya mula season 1, nagdagdagan pa ng bagong members na aligned dun sa, siguro, mga kalokohan namin, aligned dun sa values ng pamilya, aligned dun sa ultimate goal, kundi magpasaya o magpakalat ng kaligayahan. Yun, yun na nga si Kate Alejandrino, si Tito Lou, again, from season 2, right? Lou Veloso. Tsaka si Race Donna Carriaga, yung kanina napanood natin. Buti pa si Donna napanood natin, ano? Tsaka si Race, of course. Ayun. Naging, parang pakiramdam namin, kasama na namin sila since season 1. Ganun. Yes. Did that answer your question? Yes, somehow? Yes, po. Yes, right. Somehow. Baka yung iba gusto masagot din. May iba ba? Brenna, baka may gusto kang i-share. Add ko lang din. Gumagano? Ayun. Add ko lang din po, no? Sa... taping po kasi, off-cam, lagi kaming nagkakaroon ng mga small na chikahan, ganyan. Tapos, doon namin mas nakikilala yung isa't isa. Nung season 1, more on, anong mga hobby mo, mga ganyan. Slam book, diba? Oo, parang getting to know each other, stage, ganun. Pero ng mga season 2, medyo mas nagiging deep na, kamusta naman ang buhay mo. Ngayong season 3, medyo nakakatuwa kasi parang tapos na kami dun sa mga, yung okay ka ba ngayon sa life mo? Sa mga ganong tanungan. Yung mga tanungan na namin ng season 3, yung mga hindi na malalalim, yung ano mga pinapanood mong series ngayon, ganyan. Tapos sinishare namin sa isa't isa yung mga interest namin na movies, ganyan. So nakakatuwa lang kasi... alam na namin yung buhay ng isa't isa. Nandun na kami sa point na gusto na lang namin na malaman yung mga ibang bagay about sa mga co-artist namin. Yan. Kung pwedeng mag-add siguro, parang kaya naging fun kami kasi parang it's coming home talaga. Para kaming umuwi talaga. Tapos since malaki kaming family, it's very endearing pag nakita, uy, uy, tas ganun, tulad ng sinasabi ni Brenna, oh, kamusta buhay mo, ganun, magkukwentuhan kayo. And parang... Ano yung malaki? Ha? Ano yung malaki? Ano? Uy! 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 Oo, nagkakaroon kayo ng mga inside joke na tulad ng mga, kung sino nagkamali nung nakaraang eksena, yung mga ganung stuff. That's what makes it fun, di ba? Kaya we look forward to all those moments, and yung mga moments na yun, nagiging memories. Kaya ang saya maging katrabaho nitong pamilya na to. Pwedeng... Tsaka parang we just pick up from where we left off last season po kasi. Ayun, sige, Tita Carmen. Okay. Sa sobrang talagang saya namin, for me, yung pinaka-memorable was nagsuswimming kami. Yung off-cam. So, meaning to say, kasi, yung cast na ito talagang ang gagaling professionally. So, bago naman kami magsaya at mag-swimming, alam naman namin yung lines namin. At saka, parang, dahil nasa season 3 na kami, so talagang alam na namin yung galaw na ina-expect na direct sa amin. So, aside from that, alam mo, yung... Check. Na-try lang. Hello? Hello? Hindi pala ako naririnig. Subtitle naman. Yan. Okay, kailangan pala nakaganyan. So anyway, yung fondest then for me kasi yung nag-swimming kami. Yan. Yes, the best. Check. Oo, wala. I think malaking fact. Ay, go. Ayan, masaya lang ako kasi parang sa Hoy Family, parang meron akong mga anak din sa set. So talagang pag-aalaga ako sa mga literal mga anak. So, kahit malayo sila sa mga parents nila. Tita Mommies. Definitely, well loved and alagang-alaga. Hindi, totoo, sobrang alaga po ni Rox talaga. Very motherly. Madaming food. Ang daming food. I think malaking factor yung lugar. Kasi, beach, we started November 2020, like what I've said a while ago. Tapos every year, siyempre, nung pandemya, hindi tayo makapagdagat no? So, ang laking bagay nung may swimming pool ka, nasa tabi ka ng dagat, may jet ski ka pa, tapos ito pa mga kasama mo, di rock and roll, di ba? So, plus, yung trabaho, siyempre yun ang priority naman namin. Nagiging secondary yung nagiging matik na yung pagsasama-sama eh. So kahit tapos yearly pa nangyayari, parang season 1, 2020, 2021, season 2, season 3 is 2021 yung season 2, season 3 is 2022. Parang, yun nga, excited kami magkita. Parang kahapon lang tayo nag-taping pero isang taon na pala. So hopefully, baka naman pwede namang December, mag-Christmas episode na tayo ng season 4, God willing. Kaya, the fact na medyo kilala ko na sila isa't isa, even if nag-shoot kami, they share personal stories to me, personal interactions sila sa isa't isa. So as a director, that will really help, especially, even if it's just a parang comedy scene or meron din kasing kaming mga drama scenes dito eh, especially sa part ni Joro. So in other words, kahit na mga dalagang Pilipina pa bebe scenes yan, if you know their personal stories, you medyo alam mo kung paano at paano sila i-attack. Me as a director, I'm the unobtrusive. Hindi ako obtrusive na director kasi. I'm not the kind who will dictate that this is how you're going to act. It's really more of mas gusto kong sa kanila manggaling. Gusto kong sila mismo yung nag-isip na, ito yung gusto ko. So, sobra ko lang silang parang nino-nurture at pinapaano sa kanila na parang, this is your show, alagaan mo yung character mo, alagaan mo yung show mo. Para if ever magaling sila umarte, kahit na, kumbaga parang parang nagpupush lang ako, parang psychologist lang, kumbaga para isipin nila, sa akin to, sa akin galing to. Did I answer your question? I am not sure if I answered your question. But yeah, it really helped that I have personal relationships with everyone, and it helped that I know their personal relationships as well, because nalalaman ko how to direct them.